Sa tagal ng buhay ng tao dito sa mundo, hindi mo talaga maiiwasan mag-isip kung totoo nga bang tayong mga tao, hayop at halaman lang ba ang totoong nabubuhay sa loob at labas ng ating mundo. Ako si Six at ito ang Room 666. Sapagkat sa pamamagitan niya ay nilikha ang lahat ng bagay na nasa langit at nasa lupa. Ang mga bagay na nakikita at ang mga hindi nakikita. Maging ang mga trono o mga pamamahala o mga pamunuan o mga may kapangyarihan. Lahat ng bagay ay nilikha sa pamamagitan niya at para sa kanya. Ayon sa mga siyentipiko, ang edad ng ating mundo sa kasalukuyan ay aabot na ng 4.54 billion years old. Ngayon, sasagutin natin ang mga katanungan na pumapasok sa ating isipan. Isang pamunusong sinabi ni Abraham Lincoln noong 1908 sa huling bahagi ng tag-araw sa Collinsville, Illinois. Malapit sa Cahokia Mounts, ang mga construction workers ay aksidenteng nahukay ang mga puntod na naglalaman ng mga naglalakihang mga labi ng tao. Ang sukat ng bawat isa ay lalagpas ng 7 talampakan. Isang kakatuwang ideya ang pumasok sa kanilang isipan na maaari noong unang panahon ay may isang uri ng mga tao na matagal nang namumuhay sa kontinente ng Amerikas. Ang Cahokia ay considered as the largest city of North Mexico. Ang populasyon ay aabot ng 25,000 to 50,000 noong 1000 AD. Ang Native American civilization na ito ay may advanced system of waterways, agriculture at textiles. Sila ay kilala rin bilang mga mound builders, isang alamat sa pagtatambak ng lupa upang makagawa ng matibay at magandang structure para sa kanilang sibilisasyon. Sino nga ba sila at ano ang kinalaman nila sa mga nahukay na naglalakihang labi ng mga tao? Hindi kaya nakasalamuhan nila o sila mismo ang mga taong itinituring nating higante sa kasalukuyang panahon? Ito si Brad Olsen, ang may akda ng librong Beyond Esoteric. Sa pahayag niyang ito, sinabi niyang totoong mga higante ang mga nahukay sa mounds ng Cahokia. Nakapaloob sa kanyang panayam na maraming iba't ibang kultura ang nagsimula sa state ng Ohio. Nag-umpisa sa Adena culture na nag-exist noong 500 BCE to 100 CE na mas kilala sa early woodland period. Kung susumahin, aabot ng mahigit sa 2,000 hugis piramid na tambak ang makikita sa North America. Kasama na rin rito ang sa Mexico. Ito naman ang panayam kay Billy Carson, ang may akda ng librong Compendium of the Emerald Tablets. When you look at the North Americas, you discover these mounds that the Indians or the Native Americans built to honor the dead giants that probably ruled over them in some way. In the North Americas, these mounds are built up from the earth itself in the shape of snakes and other various creatures, and some are just mounds. But the thing that's really interesting is when you look around the world, you also find they have something called dolmens. Dolmens are just these massive stones put together to let you know as a marker that there's a giant buried here. There's somebody of royalty buried here. And so we've done the same thing here in North Americas, where they build this huge mound, which is very hard to do,
So the thing that really binds them together is the fact that they're both these massive monuments to people that may have been very, very spiritual to them in the ancient past. Ang dolmens na nabanggit ni Billy Carson ay ginawa upang palatandaan sa labi ng mga royalty na yumao, kabilang na dito ang mga higante. Ito naman ang panayam kay Jack Carey, ang may akda ng librong Paranormal Planet. That all span from the early 1900s, late 1800s of non-stop discoveries of giant bones in mounds, some of them not in mounds. Some of them are giant bones that have Native American lineage, which is interesting because when you look at some of the writings of the earliest explorers in North America, in most of their journals, they describe the chiefs of each tribe as being a giant. Some of them 12 to 15 feet tall. And so here yet again, you're seeing this upper status being given to the people that have that genetic lineage. And when you look at that happening in North America, and then you look at the logs of the very first ship that landed on Easter Island, and what was the first thing they said? There was a race of giants there, and the race of giants were the priestly class of the Rapa Nui people, and that they were overseeing the construction of those stone heads. That story right there, you can take that and place it in 100 different areas all around the world, and it's the exact same story. That's what's amazing about it. Isa pang ebidensya na makakapagpatibay sa mythology na ito ay ang mahigit sa 100 nagkalat na naglalakihang mga bakas ng paa sa iba't ibang parte ng mundo na na-preserve ng ilang libong taon. Sa inyong palagay, isa na nga ba itong matibay na ebidensya upang masabing totoong nakasalamuhan ng mga tao ang mga naglalakihang higante na ito? Behold his mighty hand! Pagdating naman sa Biblia, 2 beses na banggit sa Book of Moses ang salitang giant. Kung ating matatandaan, isa na dito ang laban ni David at Goliath. Si Goliath ay ang higanting nakalaban ni David. Pagdating naman sa mythology of Eskimo, sa simpleng parirala ay sinabi na ang mga giants ay namumuhay kasabay ng mga tao. Isa pang mythology na maaaring kumonekta ukol sa mythology of Eskimo ay ang Egyptian mythology. Ang mga Egyptian noong sinaunang panahon ay sinasamba ang mga higanting ito at tinuturing nila bilang isang Panginoon. Sa totoo lang, hindi lang sa mythology of Eskimo at Egyptian mythology nabanggit ang mga higanting ito. Iba't ibang ancient mythology ang nagsasabing nakasalamuhan ng mga tao ang mga giants na ito. Maaaring pumapasok na sa isipan nyo ang isang katanungan na ito. Kung maaari pa nga ba nating malaman kung nag-e-exist ba sa dugo natin ang lahi ng mga higanting ito? Ask ourselves a question about direct genetic evidence linking us to giants, the giants of the past. To the best of my knowledge, that DNA evidence does not exist physically at this time. However, when we begin looking at the story of humankind, what we see is the stories of giants are pervasive, that they have been spoken about in ancient history, and that we have found evidence of them in modern times. So the question is, are we related to these giants in some way? When we look at the narrative of our most ancient and cherished spiritual traditions, there's a common theme that runs through all of them. And it's a fascinating theme for me because it says that humankind went through multiple iterations of an intentional process to lead us to the point where we are today. In other words, there were multiple attempts to find just the right genetic formula for the human body that we see today. And in fact, when we look at the Judeo-Christian traditions, what they are telling us is that there was a search for the right genetic formula to hold the power of the human spirit in physical form.
in this world. And as we went through the multiple iterations, the trial and error, there were forms of life that were created that simply were not sustainable throughout the eons of history. And among those forms of life, we certainly see reference to giants. We see references to the Elohim and the Nephilim in the oldest records of the Old Testament. Ang Nephilim Giants na nabanggit ni Greg Braden ay isang paksa na maaaring makatulong upang mas lalo nating maintindihan ang tungkol sa mga Giants. Sa susunod nating video ay ipapaksa ko naman ang tungkol sa mga Nephilim kaugnay sa nilalaman ng Biblia. Noong 2019, ang host ng Open Minds na si Regina Meredith ay pinamunuan ng grupo ng mga researchers upang makapag-imbestiga tungkol sa mga higanting buto na pagmamay-ari ni Luigi Moscas na matatagpuan sa island of Sardinia. Sa libro ni Luigi Moscas na pinamagatang The Giants of Sardinia, ipinagmalaki niya ang litrato ng mga naglalakihang buto ng tao, kasama na rin rito ang mga DNA results na nakuha sa malalaking buto na ito. Nakasaad sa DNA result na O blood type, RH negative ang nakuha sa kanilang sample. Isang interesadong bagay dahil ang Sardinia ay isa sa iilang lugar sa mundo na mayroong highest concentration ng RH negative O blood type. Sa panahon natin ngayon, si Luigi ay naniniwalang ito ay isang malaking ebidensya ng pagsasalinlahi ng mga higante sa mga taong matatagpuan doon. Kung totoo ang mga ito, posible nga bang matuklasan natin kung ano ang relasyon ng mga tao sa lahi ng mga ancient giants? Maaari nga bang nagkaroon sila ng interaction sa mga Homo sapiens? Isang bagay ang iiwan ko sa inyong isipan. Maaari nga ba natin pagkatiwalaan ng mga religious texts na nagsasaad ukol sa mga giants na ito? Posible nga bang dumadaloy sa dugo natin ang lahi ng mga higanting ito? Maaring nasa dugo ko, o di kaya maaring nasa sayo.